Sino? Ako? Isang artist mula sa Pampanga ang mag-o-auction ng kanyang obra. Obra maestra na tinatawag niyang Malaking Kwento sa Maliit na Obra Maestra. Siya ay walang iba kundi ang tattoo artist na si Noda Muñoz. Ayon sa kanya, ito'y simbolo ng pakikipaglaban laban sa korupsyon dahil ilang dekada na raw na nakalubog sa baha ang Masantol at Macabebe, Pampanga na lugar niya. Kung kaya't naisipan niya i-auction ang kanyang obra na miniature, isang bahay na may sari-sari store. Ayon sa kanya, gusto niyang mapunta ito sa tamang kolektor. Ang starting bid ay 500,000 pesos. Gusto niyang makalikom ng pondo upang itulong sa mga biktima ng baha sa kanyang lugar. Himutok niya dahil sa mga magnanakaw, kaya binaha ang kanilang lugar. Kahit saan na po sa Pilipinas ngayon, binabaha na tayo. Subalit, ano ba ang magiging solusyon? Tayo pa ba ang gagawa ng solusyon? Yes. That. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. True. May initiative. Alin? Yung baha? Initiative mo yung baha? Hindi Kasi yung mo, yung paglabas. Ako magkano yung 500,000 starting bid? O, 500,000 man kanor. Yung miniature. Bilhin ko na. Lagay ko sa aking mansion. Lagay ko sa mansion ko. Okay. Go. Wala nga reaksyon. Sanay na ka sa yabang mo eh. Hindi naman yabang yun. Para makatulong tayo sa mga... Yung ano mo nga, yung yate mo dyan sa labas, ang dumi eh. Hindi pa napakarwas eh. Mamaya. Para matulungan natin, lalo na hindi lang naman... Sabi kanina ni Manggas ay, tayo ba yung mag-a-adjust sa baha o may magsusolusyon pa ba? Ang sagot ko ay tayo na. Kanya-kanyang survival na to. Anong gagawin natin sa baha? Wala na tayong magagawa eh. Wala naman tayong budget eh. Alam, mag-ambagan tayo, di ba? Ang gagawin natin, mag-aral tayo lumangoy. Kasi yun na lang. Lalangoy ka. Lahat dapat marunong lumangoy. Wala eh. Wala na tayong magagawa sa baha eh. Meron pa yan. Sige, ano? Ako yung uupo sa posisyon. Para yung mga... Tulad yan, bibili ko yung obra maestra para yung mga kababayan niya sa Macabebe Girls sa Pampanga. Hoy! Macabebe lang pala. Maka-baby ko. Hoy! Dito to, yung, alam mo yung ikaw na mismo nag-initiate para matulungan yung kababayan mo. Yun nga eh. Hindi ba mahihiya yung mga... Hindi sila nahihiya. Yung mga opisyalis kung taga saan ka man, di ba? Oh, look at what happened to Cebu right now. Naglutangan na yung mga sasakyan. Hindi naman alam ng mga residente doon na aabutin sila ng ganun kalalang baha na yung first floor ubos. Paano? Yung nasa bubong tas may bata ka, talagang nakakalungkot na hanggang ngayon wala pa rin nakukulong dahil sa flood control na issue na yan. Diba? So sana naman may mangyari na. Ako ang solusyon. Anong gagawin mo? Ako upo dyan. Tapos? Ako sa Blue Ribbon, ako upo dyan. Tapos? Ako mag-imbestiga. Wala na talagang reaction, guys. Sobrang umay na ako sa usapang flood control. Na parang nakakaubos lang ng energy ko. No. Parang teka lang, may pag-asa pa ba tayo? Wala. Oh. Meron pa yan? Wala. Sorry wala na. Oh, wala ka na may pag-asa kami ng ex ko, pero yung flood... Talaga? Nag-i-expect pa pala, guys.
Hindi yan yung bahay pag-usapan. Akala ko kayo. Pero- Naniniwala pa ako sa balikan namin ng ex ko kaysa sa flood control eh. Naku, yun na nga tayo eh. Pero itong mga artist na to Pero na... yung ex ko lang nadaksa, yung mga jutes hindi Wag ko ba, galing. oo nga, sige na. Ulit-ulit ka dyan eh. Dun sa flood control? Sa Dax. Ay, tignan mo Ganito tuloy. eh. Yung Dax? Yung flood control. Maliit lang. Yung flood control project. Oh, yung Jutes. Oh. Corny. Bakit ka nagsasabi ng ganyan, ha? Pero yung mga artist nga, bilib ako sa mga ganyan na nakinig siya sa aking initiative. Yung yung artist. Yung magnanakaw. Kaya naman nagkabaha-baha tayo dahil sa kanya. Dahil sa magnanakaw. Dahil sa artist. Nag-ano lang naman siya. May pintura lang naman siya sa muka. Yung artist? Yung magnanakaw. Para hindi daw siya lata pag umakyat bahay. Yung magnanakaw. Yung artist. Inuha niya yung painting Kinuha ng magnanakaw. nung artist. Siya gumawa nung painting eh. Yung artist. Yung magnanakaw. Pakulong na yan. Yung magnanakaw? Yung artist. Uy, kawawa. Yung artist. Yung director. Ay, Direk. Si Direk, malilito na naman daw siya tulad kahapon. Nalito daw siya. Yung Direk? Yung magnanakaw. Yun na nga. Yung nakabonet eh. Yung magnanakaw? Yung artist. Aba, Riding in tandem. yung magnanakaw? Yung artist. Ganda ng motor. Nung riding in tandem? Ng magnanakaw. Diba? May kapit yan. Yung magnanakaw? Yung artist. Kaya pala. Nagpa-auksyon. Yung artist. Yung magnanakaw. Tapos ka na? Pero palakpakan natin si Noda Munoz. Brad, saludo kami sa iyo. Alam namin na naumay ka na rin sa issue na yan. Ako, katulad niya, nonchalant na ako. Imagine mo, ilang dekada na silang binabasa Makabebe, Pampanga. Pero lumalaban pa rin. Laban tayo lahat. Basta may... Sana hindi kayo magkatulad ko na nonchalant na kami ako sa past namin ng ex ko. Bakit na nadama yung ex yan? Yun na lang yung interesting pag-usapan eh. Talaga? Kailan pa bang ipimura siya? Isaac!